Sa pagdating niya sa lugar ni Protasio, bigla naman siyang napangiti nang maramdaman niya ang presensya nito. Labis ang tuwa na kanyang nadama noong mga oras na yon sa kadahilan ng hindi pa huli ang kanyang pagdating sa lugar. Dahil sa inaasahan na niyang naroon ang kanyang katunggali, kung kaya't mariin ang kanyang pag-iingat sa pagpasok sa teritoryo nito. Ikinubli niya din ng husto ang kanyang presensya nang sa gayoy malaya siyang makapaglibot sa lugar. Habang nasa kasagsagan siya ng paglalakad, napansin noon ni Maximo na ibang-iba na ang buong paligid. Kung noong nakaraan ay may mga puno pa doong nabubuhay, ngayon purong sabulag na lamang ang bumabalot sa buong lugar. Ayon sa kanya, na kung gagamitin niya ang kanyang mga ordinaryong mata, maaaring mapagkamalan niyang napakalusog ng kagubatang kanyang tinatahak. Medyo may kalakasan kasi ang sabulag na bumabalot sa lugar na halos kaya nitong gayahin ang normal na kondisyon ng gubat. Subalit kung titingnan mo yon sa espiritual na aspeto, doon mo masisilayang nabubulok na ito at napapaligiran ng napakaraming nilalang na kasalukuyang naagnas na sa daan. Kahit gano'n na ang pinagdaanan doon ni Maximo, kampante naman siya kahit papaano, gawa ng kahit anong salot sa buong lugar, wala siyang naamoy at hindi siya nito kayang maapektuhan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang mansyon sa kalagitnaan ng gubat. Sa sobrang pagkamangha noon ni Maximo, hindi niya maiwasang mapatitig sa lugar na yon habang paulit-ulit na tinatanong ang kanyang sarili kung kaninong bahay ang nakatirik sa lugar na yon. Malabo namang pagmamay-ari ang mansyon ni Protasio, lalo pat ilang milya pa ang layo niya sa pugad nito. Imposible din namang sa tauhan niya ang bahay na yon sa kadahilan ng hindi nagbibigay ng pabor si Protasio sa kahit na sino sa kanyang grupo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Maximo, nagpasya siyang lapitan ang lugar upang yon ay matingnan. Marahan niyang tinahak ang daan papalapit dito sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang buong katawan ang 5 nilalang na naninirahan doon. Inaasahan na ni Maximo na mga demonyo ang mga ito sa kadahilan ng walang ordinaryong tao ang maninirahan sa gubat at malayo sa sibilisasyon. Paglapit niya sa lugar, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang entradang pinto na kusang bumukas at kasabay nito ang pagsilay niya sa isang lalaki na nagmamasid sa kanyang ginagawa. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad namang tumigil sa paglalakad si Maximo habang patuloy na pinakikiramdaman ang buong paligid. Kagaya ng kanyang mga nakasanayang gawin, hindi muna siya nagpadalos-dalos hanggat wala pa siyang nararamdamang panganib. Oh, sino kayo? Naliligaw ba kayo dito? Bungad na tanong ng lalaki sa kanya paglabas nito ng pinto. Hindi naman ho ako naliligaw. Naghahanap lang ho ako ng mga halamang maaaring ibenta sa baryo. Sa inyo ho ba ang lupang ito? Pasensya na kung nang himasok ako ng walang paalam. Akala ko kasi walang nakatira sa lupang ito eh. Sagot naman dito ni Maximo. Huwag ka mag-alala. Ayos lang yan. Nagmeryenda ka na ba? Pasok ka. Kain muna tayo saglit. Sagot naman sa kanya ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman siya nitong inakbayan at marahang inalalayan papaloob ng mansyon. Dahil sa ginawa nito, tuluyan ng hindi nakapalag si Maximo. Nais man niya noong tumutol, wala na siya noong nagawa na para bang mismong ang sariling katawanan niya ang nag-uudyok para pumasok sa loob ng bahay. Alam ni Maximo na hindi ordinaryo ang lalaking yun, kung kaya't inaasahan na niyang mapapahamak siya kapag pinili niyang sumang-ayon sa nais nito.
Kahit inaasahan na niyang mahaharap siya sa peligro, nagpatuloy pa rin siyang sumunod sa lalaki. Sa isip-isip niya, mas mabuting akalain itong isa siyang ordinaryong tao kesa naman magawa nitong malaman na isa siyang antingero. Habang hindi pa sila nakakapasok sa loob ng mansyon, panay naman ang ginagawang pagpaparamdam ni Maximo sa lalaking yon upang magawa niyang malaman ang karga nito at ang totoo nitong anyo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, wala siya doong nararamdaman kundi ang presensya ng isang ordinaryong tao. Halos mabaliw-baliw na noon si Maximo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na demonyo ang lalaking yon. Hindi niya kayang paniwala ang ordinaryong tao ang nilalang, gayong nakatira ito sa lugar na punong-puno ng salot at kasamaan sa buong paligid. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga nangyayari, pinili niyang sumunod sa nais ng lalaki. Sa pagpasok nila sa loob ng mansyon, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Maximo nang maramdaman niya ang pagkalas ng espiritu ng tikbalang sa kanyang buong katawan. Sa puntong yon, tuluyan ang nanghina ang kanyang sarili at kasabay nito ang kanyang paghabol ng hininga dahil sa pagod na pilit itinatago ng kanyang kasangga upang maging matiwasay ang kanyang paglalakbay. Bakit, Ginoo? May problema ba? Bungad na tanong ng lalaki nang mapansin siya nitong nakahawak sa kanyang mga tuhod habang naghahabol ng hininga. Nang marinig naman ni Maximo ang sinabi nito, pilit naman siya noong tumayo para ipaalam sa lalaki na wala namang nangyayari sa kanya. Dahil sa mga pangyayaring yon, hindi na napansin ni Maximo ang looban ng mansyon. Bukod kasi sa nakatuon ng kanyang wisyo sa kanyang sarili, dahan-dahan din niyang nararamdaman ang kawalan ng kanyang lakas na siyang nagdudulot ng pagkawala ng kanyang interes na magmasid sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa sala ng bahay kung saan agad naman siyang pinaupo ng lalaki. Matapos yan, dali-dali itong tumungo sa kusina para kumuha ng tubig upang mapainom siya. Habang nag-iisa si Maximo sa lugar, doon bumungad sa kanya ang napakagandang sala na kung saan gawa sa purong ginto ang iilang mga gamit na nakasabit sa buong paligid. Nasipat din niya ang napakalaking litrato ng pamilyang naninirahan doon at mga kamag-anak nitong minsan na ding nanirahan sa loob ng mansyon. Maya-maya pa, agad namang nabaling ang kanyang paningin sa lalaki nang masipat niya yung dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pag-abot nito ng tubig, laking gulat na lamang ni Maximo nang masipat niyang kulay kayumanggi ang tubig na iniabot nito na parabang nanggaling yon sa tubig baha. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad namang nag-init ang kanyang ulo na siyang naging sanhi upang hindi niya magawang mapigilan ang kanyang sarili. Balak mo ba akong patayin o ano? Tingnan mo nga yan tubig na yan. Katanggap-tanggap ba yan para inumin? Galit na tanong ni Maximo sa lalaki. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman itong binitawan ng baso at kasabay nito ang mabilisang paghawak nito sa dalawa niyang kamay para igapos. Dahil sa sobrang pagod na nararamdaman noon ni Maximo, kung kaya't hindi na niya nagawa pang makapumiglas sa nais ng lalaki. Nang mapagtanto ng nilalang na yon na wala ng lakas si Maximo para lumaban, agad naman siya nitong kinaladkad patungo sa isang silid kung saan naroon ang iba pa nitong mga bihag. Sa pagpasok niya sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang iilang mga magsasaka na tulala at halos hindi na makausap ng maayos. Namamayat na din ang mga ito, indikasyon na matagal na silang hindi nakakain sa lugar na yon. Matapos niya itong masilayan, mahinahon naman niyang hinintay ang pag-alis ng lalaki
upang masigurong hindi sila nito pagdududahan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kalmadong pinagmasdan ni Maximo ang mga bihag na naroon sa lugar. Ayon sa kanya, nasa 11 magsasaka ang naroon sa loob ng silid na nakatali ang mga paa at braso. Hindi na din makausap ang mga ito na para bang dumaan yon sa matinding trauma sa mga nilalang na naninirahan sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas. Pilit naman niyang nilapitan ang isa sa mga magsasaka para magpatulong upang siya ay makalagan. Iniwasan muna ni Maximong kausapin ng mga ito sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na maraming tenga ang naroon sa lugar na yon. Nang makalapit na siya ng husto sa isang magsasaka, agad naman niya yung sinenyasan na siya ay kalagan. Subalit dahil sa takot nito sa mga nilalang, bigo nitong gawin ang kanyang pagnanais. Maya-maya pa, bahagya namang natigilan si Maximo sa kanyang pagsesenyas nang marinig niyang bumukas ang pinto. Pagsilay niya sa lugar na yon, tumambad sa kanya ang isang matabang lalaki na sobrang dungis ng itsura. Nanlilisik ang mga mata nito at walang putol yung naglalaway sa bawat hakbang na kanyang ginagawa papalapit sa mga magsasaka. Nang marinig nito ang kinaroroonan ng isang magsasakang nagpapahinga, bigla naman itong hinawakan ng paa nito at kasabay niyan ang mabilisan nitong pagkaladkad sa magsasaka papalabas ng silid. Sa pagkawala ng lalaki, bakas sa pagmumuka ng mga natirang magsasaka ang takot sa mga nilalang na dahan-dahang umuubos sa kanila. Sa puntong yon, doon na pagtanto ni Maximo na maaaring ang lugar na kanilang kinaroroonan ay isang imbakan ng pagkain ng mga aswang. Nang hindi na maatim ni Maximo ang mga pangyayaring yon, napilitan na siyang kausapin ang mga magsasaka upang malaman ang dahilan ng mga ito kung bakit hinahayaan lang nilang gawin sa kanila ang mga bagay na yon. Magsalita naman kayo. Papayag ba kayong ubusin nila tayo dito? Hanggat hindi tayo gumagawa ng paraan, wala tayong magagawa para makatakas. Gigil na wika ni Maximo sa mga magsasaka. Matapos niyang makapagsalita, ni isa sa mga ito ay walang nagtangkang sumagot sa sinabi niya. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa katabi niyang magsasaka nang marinig niya itong magwika ng, Kahit anong gawin mo, wala kang magagawa. Hayaan mo na. Oras na natin to. Nang marinig ito ni Maximo, agad naman niyang iniabot ang kanyang nakataling kamay sa lalaki. Inilahad niya ditong kung tutulungan siya nitong makawala, maaari niyang mailaban ang kanyang buhay hanggang sa sukdulan ng kanyang kakayahan. Hindi siya makakapayag na basta na lamang siyang patayin ng mga ito, lalo pat sa walang kalaban-laban na paraan. Matapos marinig ng lalaking yon ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang gumagapang papalapit sa kanya. Kahit magkabutas-butas na noon ang balat ng lalaking yon dahil sa mga butong nagkalat sa paligid, patuloy pa rin yung lumalapit sa kanya. Maya-maya pa, walang pagdadalawang isip itong kinalaga ni Maximo kahit alam nito sa kanyang sarili na wala na yung magagawa para tumakas sa lugar. Ngayong nakalas na yung tali sa mga braso mo, ano na ang gagawin mo? Mag-uusal ka? Walang maitutulong yan dito. Kahit may dala ka pang mutya, baliwala yan sa lugar na to. Wika ng lalaki matapos nitong makalaga ng kanyang mga braso. Dagdag pa nito na dahil sa kanyang ginawa, pinadali lang ni Maximo ang kanyang buhay. Lahat kasi ng mga nakakalag ang braso sa lugar na yon, inuuna ng mga nilalang para katayin. Tinuturing kasi ng mga ito na yon ay mga sutil na pagkain na siyang hindi na dapat magtagalang buhay.
Nang marinig ni Maximo ang kanyang sinabi, kalmadong napangiti lang naman siya sa lalaki habang sumasagot ng, "Huwag ka mag-alala, may tiwala ako sa karga ko. Malakas ang pananalig ko, kaya nasisiguro kong hindi ako papabayaan ng ama. Maghintay ka lang dyan, kaibigan. Ililigtas kita." Matapos nilang mag-usap, bahagya naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng isang napakalakas na pagsigaw di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Segundo lang noon ang naging pagitan nang muling tumahimik ang buong paligid na parabang walang nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang atensyon ni Maximo sa iilang mga magsasaka nang marinig niya ang paghikbing pag-iyak ng mga ito na parabang labis na silang nababahala para sa kanilang mga buhay. Sa puntong yon, agad naman siyang nag-usal ng napakabilis para tawagin ang sibat ni Ahum na siyang pangunahin niyang sandata sa pakikipaglaban. Subalit matapos niya noong makapag-usal, laking gulat na lamang niya nang wala siyang makitang sibat na lumitaw sa kanyang mga kamay. Sinabi ko na sa'yo, walang puwang sa lugar na ito ang aral ng kanan. Tanging ang mga karunungan lamang ng mga nakatira sa mansyong ito ang masusunod. Ngayon, Ginoo, ano na ang gagawin mo? Tanong sa kanya ng magsasaka. Nang marinig ito ni Maximo, walang pagdadalawang isip naman niyang inilabas ang libreta na ipinamana sa kanya ni Manong Alejandro na siya namang labis na ikinagulat ng magsasaka. Halos inakala nito noong namamalikmata lamang siya sa kanyang mga nakikita, gawa ng papaano yun tinaglay ng lalaking una niya pa lamang nakilala. Sabihin mo, Ginoo, saan mo nakuha ang libretang yan? Mautal-utal na tanong ng lalaki. Ito? Pamana to sa akin ng aking maestro. Alam mo ba ang tungkol sa libretang ito? Sagot naman dito ni Maximo. Hindi ko alam ang tungkol sa bagay na yan. Sige na, kung may naiisip ka, mas mabuting umpisahan mo na. Matapos nilang mag-usap, marahan namang inilapag ni Maximo ang libreta sa sahig upang taimtim na usalin ang mga kataga na nagpapahintulot na mabasa ang karunungan nito. Tanging isipan niya lamang noon ang kanyang ginamit sa pagbigkas upang masigurong hindi yun maririnig ng kahit na sino. Ayon kasi kay Manong Alejandro, maaaring magamit ang libretang yon ng ibang nilalang kung nagkataong malalaman ng mga ito ang usal para mabasag ang sumpa na ibinalot niya sa libreta. Dagdag pa ng maestro ni Maximo na kahit marami ang nakakaalam sa libretang yon, tanging sila lamang ang merong karunungan kung papaano ito basahin at gamitin. Matapos banggitin ni Maximo ang mga buhay na salita, marahan naman niyang binuklat ang balat ng ahas kung saan nakalathala ang mga buhay na kataga. Bago niya umpisahang basahin ang mga karunungang napapaloob doon, sinisigurado niyang tanging siya lamang ang nakakakita sa nilalaman nito upang maiwasan ang mga basag dasal kung tawagin. Nang maipwesto na niya ang kanyang sarili, dali-dali naman niyang hinanap ang angkop na dasal para tawagin ang kanyang kasanggang tikbalang na siyang magbibigay ng lakas sa kanyang katawan. Ayon kay Maximo, na sa kabila ng mga nakatanim na orasyon sa lugar, wala itong kakayahan para pangibabawan ang lakas ng usal ng mga katagang nanggagaling sa libreta. Para makontra ang malalim na katagang napapaloob roon, kinakailangang magpasapi ng kanyang katunggali sa espirito ng dyablo o hindi naman kaya'y magkaroon ng pakikipagsumpaan dito. Ilang minuto pa ang lumipas, natapos na nga ni Maximo ang mga engkantasyon kung saan mabilisan niyang naramdaman ang lakas ng tikbalang sa kanyang katawan. Paglitaw ng gininto ang buhok nito sa kanyang anit,
Dali-dali naman niyang itinago ang kanyang libreta upang magmarahan ng lumabas sa silid na pinagkukulungan sa kanila. Sa pagtayo ni Maximo, agad naman niyang naramdaman ng mga nilalang na kumakaripas ng takbo sa pasilyo ng mansyon. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti niya munang itago ang mga magsasaka upang masigurong hindi na yon magagalaw ng kanilang mga kalaban. Nang masigurado na niya ang kaligtasan ng mga ito, walang pagdadalawang isip naman niyang binuksan ang pinto habang masayang nakatingin sa magsasakang tumulong sa kanya. "Maghintay lang kayo rito. Babalik ako," wika ni Maximo bago niya tuluyang nilisan ang lugar. Matapos niyang makapagpaalam, kampante naman siyang naglalakad sa napakalapad na pasilyo. Hindi pa man siya nakakalayo sa silid na pinanggalingan niya, agad namang tumambad sa kanya ang 5 aswang na nasa kaanyuan ng kalahating tao at kambing. Nanlilisik ang mga mata nito habang patuloy na nag-aangil. Maya-maya pa, bigla naman noong napaatras si Maximo nang masipat niyang tumalon sa kisame ang 2 aswang na nasa kanyang harapan. Akala ng mga ito'y normal na tao lamang siya noong mga oras na yon, kung kaya't kampante ang mga itong madali siyang madadaig sa labanan. Subalit paglapit ng mga nilalang sa kanya, bigla namang natigilan ang iba nitong mga kasama nang masipat nilang sapakin yon ni Maximo na siyang nagwakas sa buhay nito. Yun din ang naging dahilan ng kasama nitong aswang na tumalon sa kisame upang hindi na ipagpatuloy ang kanyang binabalak na pagsunggab sa antingero. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon pa lamang nagmasid ang mga aswang sa mga hakbang na gagawin ni Maximo. "Mga demonyo kayo! Muntik nyo na akong mabitag ah! Matanong ko lang mga demonyo, anong uri ang lahi ninyo? Bakit nakakaya niyong ipawalang bisa ang anumang karunungang tinataglay ng inyong mga biktima?" Tanong dito ni Maximo. Nang marinig ito ng mga aswang, dahan-dahan naman yung nagsitinginan na parabang naghihintay kung sino ang sasagot sa sinabi ng antingero. Pagsilay ng mga ito sa lalaking nagyayaroon kay Maximo, agad naman nila yung tinapik at kasabay nito ang pagsagot ng lalaking yunang, "Wala ka nang pakialam kung anong lahi kami. Hindi ka na din naman makakalabas sa lugar na ito eh. Kaya wala nang saysay makipagkwentuhan sa'yo." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung nag-anyong isang dambuhalang daga at kasabay nito ang mabilisang pagsunggab kay Maximo. Ngunit bago pa man makalapit sa kanya ang nilalang, bigla na lamang yung natigilan nang tumarak sa kanyang noo ang sibat ni Ahum. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisan namang nagsipulasan ang mga aswang sa buong paligid. Segundo lang noon ang dumaan nang biglang bumalik ang katahimikan sa buong paligid at ang tanging naririnig na ingay na lamang noon ni Maximo ay ang alab ng apoy na kasalukuyang tumutupok sa 2 bangkay ng aswang. Nang mapagtanto niyang nagtatago na ang mga nilalang sa mansyon, marahan naman niyang tinungo ang lugar na kung saan may mga sulong walang sindi. Inisa-isa niya yung sindihan para naman kahit papaano'y magkaroon ng liwanag sa buong paligid. Sinubukan na din niyang alisin ang sabulag ng lugar nang sa gayoy magawa na niyang malaman kung anong lugar ang kasalukuyan nilang kinaroroonan. Habang nagbabanggit ng mga buhay na kataga si Maximo, nagpaikot naman siya ng mga palipad hangin sa kanyang kinatatayuan. Paunang proteksyon niya ang mga usal na yon upang hindi siya mapuruhan sa anumang gagawing pag-atake ng mga aswang. Masyado kasing mapanganib para sa kanya na masugatan ang mga ito sa kadahilanang hindi niya pa noon na ikakarga ang kalasag na nagsisilbi niyang pangunahing proteksyon. Matapos maisagawa ni Maximo ang ritual sa pag-alis ng sabulag, bumungad sa kanyang mga mata
ang purong batong paligid na kung saan nagsisimbolo ng mga lugar sa yungib. Sa puntong yon, doon niya tuluyang napagtanto na hindi pala mansyon ang kasalukuyan nilang kinaroroonan, bagkus ay isang malapad na yungib na kung saan may mga malalalim na sabulag na nakabaon. Sa sobrang lalim ng sabulag na yon, inakala ni Maximong totoong mansyon nga ang kanyang napasukan. Sa pagpapatuloy ng kwento, magkakaroon si Maximo ng bagong kaibigan na nakahanay sa lahi ng mga nilalang na pumaslang sa mga kasama niyang rebelde. Okay, wait lang. Medyo napatanong ako rito. Anong batch kaya ng rebelde? Kasi sa unang batch na kasama ni Maximo, ang mga pumatay doon, mga kakarma. Dito sa second batch na kasama ni Maximo, ang mga pumatay doon, ruha. So ang tanong ngayon, saan doon sa dalawang batch na yon na nabanggit dito na pumatay sa mga kasama niyang rebelde? Pero bukas, malalaman natin yan. Isusunod kagad natin yung 27. Paalala lang, medyo malapit nang matapos to, kaya habol-habol tayo sa pakikinig. Yun lang. Salamat.